Magandang araw mga kapitid. Ito na naman ang inyong manay. Naghahanda na naman ang aking mga paninda. Maaga ko pong ginawa ang aking mga paninda guys dahil ako ay magtutupad sa aming barangay. Naranasan niyo na ba ito guys? O nakagawa na ba kayo ng pagtutupad sa inyong barangay? At dahil maaga pa, si Mr. magbabantay sa akin maliit na tindahan. Ayan na, maglilibot na kami sa aming barangay. Mabuti naman guys at hindi naman marumi ang palibot ng aming barangay. Ayan lang, kumbaga, inaalis na lang namin yung mga kalat-kalat na konti. At yung mga naiiwan ng mga naglilibot na nagkukuha ng basura. Kaya hindi naman karumihan ng aming barangay. Iniikot namin ito guys. Ayan, grupo-grupo kami kasi yung sa kabilang grupo meron din. At sa kabila naman ganun din. Ayan, iniikutan namin yan. Harapan namin sa kanila ng kalsada at papunta naman sa likuran ng aming barangay. At doon na magtipon-tipon lahat. Ayan. Ayun na guys, nagkaipon-ipon na kami at magpipirma na lang ng aming attendance. Miss Uwi na po guys. Nagantay si Choo na gusto sumama. Hindi naman pwede. Ayan, hati siya ulit. Thank you ulit guys sa inyong pagsama sa ating araw. Bye-bye. Miss Maywana. Thank you.